So, Mr. Chair, hindi kasama sa plano yung pagbaba ng presyo ng bigas by 2028? Hindi kasama ang tanong Oh, sa plano. Anong Mr. sagot? Mr. Chair, to be honest, uh, we never discuss about uh, those things that you're asking, Mr. Chair, with the President. To be honest, hindi ako sumagot siya. Narinig nyo, inulit ko pa. Gusto nyo ulitin ko ulit para malinaw tayo? Hindi nila pinag-uusapan. Bakit sa media pinag-uusapan na bababa ang presyo ng 20 pesos? Habang sa katotohanan ang nangyayari sa labas, tumataas ang presyo. Tapos ngayon sa investigasyon, sasagutin nila hindi nga nila pinag-uusapan ang pagbaba ng presyo ng bigas. Maliwanag yan ha. Hindi tayo nag-fake news. Sa bunga nga mismo nila. Tingnan nyo nga yung katabi niya. Oh. Eh. To be honest, hindi namin pinag-uusapan yan. So in short, wala sa plano. Ano yan? Lantarang lokohan? Wala sa plano ninyo? Ano, hayaan nyo na lang bumulusok yung bigas? Hindi nyo planong ibabayan? Ganun po sila katindi. Parang hindi sila na. Calling all my silent bashers. Yung mga panatiko. Yung mga tambalos los defenders. Sige nga, paano nyo pa ipagtatanggol yan? Mahiya naman kayo. Wala naman palang planong ibaba ang presyo ng bigas? Fake news pala yung nakukuha natin? Nabababa ang bigas? Alam mo, kung meron tayong gustong maabot, kung tayo ay may gustong pangarap, Argos, kung tayo ay may pangarap, we need to be proactive. Sinasadya po yan. Hindi yan basta lumalapag sa palad mo. Hindi yan basta lalapag, pag sa, sa lap mo. Yung may gusto kong, uh, gusto kong pumayat. O anong plano mo? To be honest, hindi ko inaaral. Gusto ko maging athletic. So pinag anong pinag-uusapan nyo? Pinaplano? Eh, hindi na pinaplano. Anong kinakain mo? Anong plan diet mo? Wala, hindi ako ku ano lang nasa hapag kain ng kainin ko. Ano exercise mo? Wala, hindi ko rin alam. Hindi po pwede. Hindi mo makukuha ang pangarap mo nang hindi ka proactive. You need to decide, you need to choose on a daily basis yung steps na gagawin mo to get your dreams. That is on a daily basis. Lalo 'tong pagtaas na ito. Hindi po 'yan basta-basta, ah, sige, solution, ang kat Hindi. Kaya wag tayo dapat nakukuha dun sa biglaan eh. Ang problema din ng mga vloggers yan. Gusto nila biglaang ano eh. Gusto nila biglaang views eh. Kaya nasusunog. You be consistent on a daily basis. You work hard on a daily basis. You proactive on a daily basis. You step forward on a daily basis. You plan on a daily basis. Hindi yung basta-basta na bababa bigas, wala kayong plano. Anong lokohan? Malaking hawang para sa si Department of Agriculture na pababain ang presyo ng bigas sa bansa sa 20 pesos kada kilo. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa panukalang pondo ng DA para sa taong 2024, sinabi ng tagawaran na ang pagtaas ng presyo ng bigas ngayon ay dahil sa mataas ang presyo nito sa pandaigdigang merkado. Para ka to si katapang. O, yung, yung mistulang administrasyon natin ngayon ay nagiging mistulang katapang. O ano yung mistulang katapang? Ah, lahat kasalanan ni Bantag. Ito naman yung pagtaas ng presyo natin, pagtaas ng presyo ng bigas, pagtaas ng presyo ng gasolina ay dahil sa pagtaas ng sa, sa world market. Kung kung sinasabi natin matagal na yan, sinolusyonan niya na hindi band-aid solution. Eh di sana nakakapag-produce ng maayos yung mga farmers natin. Pwede niyo kontrolin yung presyo. Nakaasa kasi kayo sa ibang bansa eh. Paano natin kokontrolin yon? Wala, hindi nyo makokontrol. Kung binahanin nyo ng magsasaka ang Pilipinas, makokontrol natin. Nagiging ano tayo eh, uh, katapang uh, fenomenon eh. Instead na akuin lahat ng responsible, assume responsibility. Yan ang tingin ko talaga sa leaders. We assume, you assume responsibilities. Hindi yung turo ng turo. Ngunit bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 2028, ay may posibilidad na bababa pa rin ang presyo nito. Gusto pang tapusin. Nilagay ka na ng tao dyan, gusto mo pang tapusin. O bababa, may posibilidad daw bumaba ang bigas sa 2028. Una, posibilidad lang ha, hindi pa sure, posibilidad. Yung pinangako niyo na nga kaduda-duda eh, yung posibilidad pa. Hello, Napano kayo? Posibilidad lang ha. O. Tapos 2028. O ano ibig sabihin? Tapos na yung termino niya. Bala na kayo. I'm good. I'm going to Hawaii. <laughs> Hanip sa palusot. Papayag ba kayo noon? Ang pangako sa inyo, posib... nung, nung kumakandidato, ibang sinasabi, ngayon sinasabi, posibilidad na bumaba sa 2028. Wow! Mga panati ko mo na lang maniniwala dyan. Or yung mga defenders mo na nakikinabang sa views. Hindi, Jesus Marios. na e, tingnan mo ang presyo, wala kayong plano, hindi bababa yan. Malabo pong dumating ang pangarap ng walang planning. Wala pong tsamba sa ano, ha? Wala pong tsamba sa mga pangarap. Unless siguro tumaya ka ng loto, bigla kang nanalo. O baka mamaya matakas ka sa presidente pa, kaya ka nanalo. Hindi po tayo nagbibintang, pero hello, wag natin iasa sa tsamba. I i i hindi. Hindi po chinachambahan ng pagbaba ng presyo. Pinaplano po yan. Actually, dun sa RTL po, oh. yung rice tarification law, oh. if, you know, if uh, the same environment would have prevailed, we were really hoping to, you know, have a uh, stable prices between 27 and 32. So... Isipin mo, 27-32. Pambira. Sino kaya presidente natin nun? Si Sarah, si Tulpo. Iba na presidente nun eh. Oh, tingnan mo yung katabi mo naman ang natatawa ngayon, madam. Ha, antayin pa natin. E, sabi ni ano eh, yung iba nga kakakain pa lang hindi na nila alam kung kailan sila kakain ulit. Then you're telling us 27 to 32. So hanggang 2027 o 2028 kumain muna yung mga kababayan nating mahihirap ng pagkain ng aso. Ganon. Tapos sasabihin niyo wala kayong plano para bumaba. <laughs> calling calling mga tanso. Ewan ko paano nyo papapalusutan. Ako, kuha ko lang sa inyo, ha? Mahirapan na talaga kayong ipagtanggol yan. Punta na lang kayo sa TBJ. <laughs> Yun ang i-vlog nyo. You mahirapan na talaga kayo ipagtanggol dyan. Magmumukha kayong ano, for the views, magmumukha na kayong ano dyan, ob-ob. Oo. -ob. Uh -huh. At least, pinatula mo yung maritesan, at least, di ba? ng TBJ. Pagka wala na yung usap yung TBJ, then di discuss nyo anong mas masarap, Big Mac o Junior Champ? Ganun. Pagkatapos nun, discuss nyo yung ano, anong mas masarap, yung Manager's Pizza ng Shakey's or yung uh, All Veggies ng uh, Pizza ng uh, Pizza Hut. <laughs> Ay, nako, natatawa ako sa inyo. Hmm. Regular milled rice. By 2028. Kaya, opo. Hindi ako makamubon dito sa 2028. By 2028. Ano na, natatawa yung katabi niya. Oh. Hmm. Sa ngayon, nasa 50 pesos o igit pa ang pinakamurang bigas sa ilang pangunahing palengke sa Metro Manila gaya sa Mega Q Mart sa Quezon City. Ayon kay Leonardo Montemayor, chairman ng Federation of Free Farmers, hindi na sila magugulat kung pumalo pa sa maigit 60 pesos ang kada kilo ng bigas. Tatas yan. Wala silang plano. I wanna bet. Tataas sa 60 yan. Yung pagkain ng aso na 40, ha? na dati Japanese rice na yung 50 pesos, yung pagkain ng aso tataas ng 50 yan. Ang pangarap nyo ay pangarap ko rin. <laughs> bagong Pilipinas, bagong muka, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Lahat yan kasinungalingan. Hindi lahat ng pangit maganda ugali. Naku, may mga pangit. Pangit na, pangit pa sabi, kala ko droga lang di kayang kontrolin. Ngayon pati bigas na. ayo nga. Shy wanderer. Oh, hindi lang droga ang hindi nila kaya. Pati bigas. DIY bisdak. Yan ang tinatawag na long-term plan. Mantakin mo sa 2028. Long-term pala. Ang tanong, anong plano nyo dyan ano? Wala. Hindi nga. We're not talking about it. <laughs> Ganun. Alang Gusto kong sumeksi. Gusto kong bumait pero di ko Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Again, nasa tao ang gawa, ha? Hindi tayo pwedeng asa-asa. Pero ayon sa DA, kapag dumami na ang mga umaaning magsasaka sa bansa, ay may nakikita rin silang pagbaba ng presyo. Ano nga dadami? Hindi nyo sinusuportahan yung magsasaka eh. Nakapokus kayo sa angkat. Kaya nauubos yung magsasaka natin. Kaya nga nagiging problema dyan. Kung wala silang Alam mo, kung maganda kinikita ng magsasaka natin, pati college graduate magiging magsasaka. Hindi tayo mawawala ng magsasaka. Paano nga dadami? Ayaw yung suportahan. Angkat, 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 angkat kayo. Ano bang meron sa angkat? Ano bang kasunduan nyo dyan sa angkat? Yan yung lagi nating sinisigaw eh. We expect, Mr. Chair, that uh, by harvest time, if it will stabilize at 45 to 46, that will be uh, good for our farmers. Ay naman sa National Food Authority, hindi sila mag-aangkat ng bigas. Ang pagpunta ng administrator nito sa India ay para tingnan kung maaaring buksan ang negosasyon sa importasyon. We, kaya doon nagpunta ron para tingnan. Eh, narinig nyo sa live ko na topic natin yan, sinagot mismo nila. O bakit nasa ano? O nasa India para tumitingin para nang mabibiling bigas. Ano 'yun? Ano 'yung bibili siya isang kilo? Isang kaban? Hindi e mag-aangkat. Nasa live ko po 'yun. No, sinagot sa Senate hearing. 'Yun ang purpose kaya nagpunta ng India. Pero pribadong sektor ang gagawa nito. I was asked to go to India. Hmm? to find out as a fact finding what is what are the terms of reference of the G 2 G, no? So it can mean many things. Ayon sa NFA, maaari nilang paramihin ang kanilang imbak para sa 30 araw pero kailangan nila ng 28 bilyong piso para mataasan din ang alok na presyo sa mga magsasaka. Yun naman pala budget. Kailangan taasan ng budget. So parang yukor. Ha? Para masolusyonan, taasan ng budget. Hmm. Eh di, tinaasan mo yan. Eh di, pag nyo sa taong bayan, mataas din. Parang, uy, ang galing ng ano nyo. Sa so, ngayon, yung kalang pondo, ang Department of Agriculture na 167.5 billion pesos para sa taong 2024, isa ang kagawaran sa may pinakamataas na pondo sa mga ahensya ng gobyerno. Correct, Lady G, budget ulit. Yan sila, yan lagi, budget ulit. Nahihilo na ako, sumasakit ulo ko sa inyo. DIY bisda. Napasubo yata siya sinabi ng kumpanya. Siningil tuloy ng taong bayan, classic budol. May punto ka po, napasubo siya. Doon sa pangako niya ng kumpanya. Sa isang banda, tama ka. Pero sa isang banda, kulang. Mamaya ipapaliwanag ko, hindi lang po siya napasubo. Ah, mamaya, mamaya, pakipaliwanag ko ha. Layo nito na mapataas ang lokal na produksyon sa abot kaya ng publiko. Ray Pilayo. Sabi dito, Di malamang bigas mag-skyrocket yan. Hindi malamang bigas ay mag-skyrocket yan. Above, aabot din ng all-time high kagaya ng si sibuyas. Kaya nga, tapos sila walang, walang ginagawa. Eto, tingnan nyo po. Ha. Eto yung sinasabi ko na hindi lang siya napasubo. Oo, sa isang banda napasubo si Marcos dahil sa binitawan niya ng kampanya. Pero hindi rin eh. Sa isang banda. Pakinggan nyo to. Under secretaries DA, ilan ang undersecretary sa DA? 8 Walo? Eight undersecretary. Eight. And the eight. Undersecretary. Eight, ha? Eight. Undersecretary sa DA. Uh, from a management point of view, how often do you meet? How uh, do you set? Oh. ilang beses kayo nagmi-meet -me yung DA? Yung mga official ng DA, yung secretary, undersecretary, ilang beses kayo nagmimi. So there's a direction, you're, you're looking at your short-term, mid-term plan. O, paano kayo nakakapagplano? Kanina sinagot, wala nga silang plano eh. Pero tingnan natin, gano'n kayo kadalas mag-meet? Gano'n kadalas ang minsan? You know, how often do the USEX get together and really talk details? Miina po ba yung signal ko? Ah, hmm. Well, uh, um... Every three months uh, with our management group. Every three months. But, Every three months ang meeting. Buti pa pala kami mga riders. Kala ko konti na yung meeting namin ano. Every month, mga twice nakakapag-ride kami, thrice. Sila every three months, makapag-meeting sila. Yaan po ang DA. Yaan po ang Department of Agriculture. At ang secretary niyan si Marcos every three months sila mag-meeting. Tuloy. Uh, daily, we meet uh, as open as we can. So, sir, in, in the last three months, or let's say in the last six months, you had two meetings with all the USEC. How many of those two meetings was the president present? Yan. Kasi sabi niya, every three months. So, ibig sabihin, ang tanong niya, So sa, sa loob ng anim na buwan, posibleng nag-meeting kayo ng dalawang beses. Sa meeting nyo ng dalawang beses, sa anim na buwan, ilang beses nandoon si President nyo? Ilan? Island. None. None. Ayan yung Presidente nyo. Ha? Bagsak, bulusok ang bigas. Yung DA Secretary nyo is last President. nan. Kaya yung sinasabi kanina, tama, napasubo si Marcos doon sa kanina na doon sa pangako niya. Tama naman po. Pero sa isang banda, hindi po siya napasubo. Ginusto niya talaga yung posisyon na yan. Kasi ang dami namang pwedeng ilagay diyan. Ang dami pong pwedeng ilagay diyan. At ang tagal na niyan. At ang tagal ng tumataas ang presyo ng bigas. Ang tagal na nating nagkakaproblema sa bigas. Since umupo siya, hindi na tayo nawala ng problema sa bigas. Ngayon, pagkain na ng aso ang kakainin ng mga kababayan natin. And until now, andyan pa siya. So, ibig sabihin, hindi siya napasubo dyan. Kakapitan niya talaga yung posisyon na yan. Katulad nila Boeing, nila Katapang, hindi talaga nila bibitawan. So, hindi napasubo yan. Merong, uh, meron silang inner motive. Meron silang active participation to cling on the, on the position. Ginugusto nila ginagawa nilang hawakan yung posisyon. There, there, is an effort to hold on to that position. Hindi lang basta napasubo. Saan ka naman nakakita? Suksukan na ng problema yung bigas. Yung DA Secretary, walang meeting for the last six months. Ano yun? Honestly, anong plano nyo sa bansa na? I mean, this is not fake news. Narinig nyo sa kanila, ha? Baka sabihin nyo, kasalanan ko, inutosan ko yan. Baka sabihin nyo, kampi na naman ako. Hindi, sila nagsabi, oh. May proof tayo. Hindi nag-aattend ng meeting. Hindi po ganyan ang leadership. Kung gusto nating may marating, we need to busy Kaya yung sinasabi ko kanina eh. We do things on a daily basis. Hindi yun may problema. Ay aya mo na sila dyan. Asa ng puso sa mga tao. Oo, oh, yes, kayo. Yung mga matataas, kumakain kayo ng bigas. Baka Japanese rice pa kinakain nyo baka ultimo aso nyo, Japanese rice. Asa ah, ng puso ninyo, kakakainin na ng mga kababayan natin, pagkain ng aso. Ba't hindi mo bitawan? Eh, simple. The same question with the katapangs. Sila katapang sila. Ba't hindi nyo bitawan yung position and let the investigation? Ito, ba't hindi nyo bitawan yung DA secretary? We need the real secretary, yung may alam sa sakahan. Yung galing sa ilalim. Yung may kumalamang sikmura na alam yung kada taas ng presyo iindahin. Tandaan po, hindi ako nagreklamo ng ganito sa mga asukal sibuyas. Wala nga ako masyadong pake doon eh. Especially asukal. Hindi po kasi basic yan. Pero yung bigas, basic yan. Araw-araw kinakain yan. Yung iba nga, halos puro bigas na eh. Puro kanin na nga. Magkaroon lang ng konting lasa kapirasong karne. Tapos tataasan mo pa bigas. Ano nakakainin ng taong bayan? Ano nakakainin ng mga Pilipino? Hindi ka ba nahihiya? Hindi isecretary eh, ka, walang meeting. Wala kang pangarap. Akala ko ba pangarap mo yan? Hindi po ganyan. Ang alam kong taong may pangarap, pag tumingin yan sa isang bagay, laser. Yan yung lagi kong binabanggit sa amin ng tatay ko. Pag may pangarap ka, parang laser. Ang focus mo doon. You work hard on it. You dream on it. Ano ka? Nakatitig ka dyan. Nakafocus ka. Paano mo naging pangarap bumaba ang bigas? Hindi ka nag a ng meeting. Paano naging pangarap yun? Asa ang focus mo? Biyahe sa ibang bansa? Yung mga may ambisyon, hindi ganyan. Wala kang ambisyon bumaba ang presyo ng bigas. Yun ang totoo. Uh, so thank you for your honesty. I think that's one glaring problem. Uh, there's advantages in having the president be the name secretary for... Pero tayong uh, virus, katapang virus eh for department, but for a department with so many issues and I mean, I'm not insulting katapang. Yung ganun lang, yung ayaw talagang bitawan yung pwesto. Problems. I don't think it's good governance, personally. I have respect for the president. He means well. But I think we need a full-time secretary. I agree. I strongly agree. We need a full-time secretary. An efficient dream maker secretary. Yung may pangarap talaga. Eh pangarap na nga lang yun sa'yo, wala ka pang ginagawa. Kasi diba binago niya, sabi niya pangako, hindi lang daw pa lang ako yung pangarap. Kahit sa pangarap, hindi papasok eh. Hindi papasa. Hindi ganyan ang nangangarap. Nakafocus ang nangangarap. What are your thoughts on that? You said, you're OIC, we respect you, but what are your thoughts on that? You haven't met with the president, the new secretary, once in the last six months. No, I meet the president uh, uh, twice a week. I meet personally the president. Palusot niya, nagmi-meet -me daw sila ng no president twice a week. So anong purpose ng no mga undersecretary? Ba't hindi lahat kayo mag-meeting? Uh, But not the other USECs who have other issues and concerns. Exactly. May concerns din yung mga USEC. Ano, kayo lang? May patanggalin nyo na USEC. Kayo lang palang dalawa mag-uusap eh. Ditanggalin nyo ng lahat. <laughs> Kaya na mag-usap dalawa, anong purpose nung mga yon? Well, the issues and concerns that the President tells me are the concerns that I'm telling the Undersecretaries, Assistant Secretaries, and uh, for that matter, uh, even Directors for that uh, issues. But, well, I'm curious. Like for example, would the President know that the unutilized appropriations for 2022 was 6.2? seven billion pesos. Does he know that your unutilized appropriations for 2023 is about 36 billion? He knows. And what has he said about that? Uh, he is uh, working it out with the, with the department chair and the department of budget and management. Okay, does he know that DA made commitments to members of the House which were not complied? Does he know about that, you said? I don't know. Well, that's exactly my point. I think, first is, for you to do a better service to this country, I think you really need to recommend to the president to find a full-time secretary who will face us daily, weekly, monthly. Sakto. Galing mo, sir. Para ma mapagsilbihan mo ang mga Pilipino, dapat sabihin mo, yan po ang sabi niya, sabihin mo, i-recommend mo sa presidente na kumuha ng full-time DA secretary na mahaharap yan on a daily weekly monthly basis. Ganun po, problemang pang-araw-araw 'yan. Sa katunayan, ang bigas ay problemang three times a day, 'di ba? Pilipinas lang ang kumakain ng bigas three times a day. Tayo lang po ang nagbebenta sa ng uh, fast food na chicken sa buong mundo na mayroong unli rice. Tayo lang ang bansang may unli rice. Ganun po kamahal ng Pilipino ang kanin. Tayo lang Pilipino ang maraming nagagawa sa kanin. Tayo lang ang bansa na nagsasabaw ng gravy sa kanin. Tayo lang ang naglalagay ng chicken oil sa kanin. Marami po, marami po problema dyan three times a day. So ang, ang pag-attend ng meeting, ang pag-solve sa problema ay dapat three times a day on a daily basis. Anong tawag? Hands on, nasa ground. Hindi nasa alapaap. And then commanding. Hindi po ganoon. Bigas po usapan. Kung, kung asukal yan, sige. Papayag ba ako? Gusto gustuin ko pa 2,000 ng hindi mamatay ang mga Pilipino sa diabetes. Gawin yung 2,000 per kilo asukal. Hindi ako magdadadakdak ng ganito. Agree. Pero bigas, hindi. Tama. Sabi ni Ramil, oh, four times a day coach, may merienda pa. Oo, minsan yung merienda natin, may kanin pa, suman. Huwag oh. na kayo magsuman, mataas na. Matanong ko kayo, kayo ba ay agree? Sa sinabi ni Sir, ito si Honorable Dasa, at sa so, sinasabi ko na kailangan bumaba na siya dyan. Kasi matagal niya na raw pangarap yan. Yan po ang lumabas sa isang vlogger na panahon pa ni hinihingi na yung posisyon na yan at kaya sila nagalit kay Digong di umano, kay Digong, kay PRRD dahil hindi binigay ang DA Secretary kay Marcos. Kaya nagagalit sila kay Digong, kay PRRD. So hindi yan basta sila napasubo. Ginusto nila yan at kakapitan nila yan. Kahit kutsilyo yan, kakapitan nila basta hindi sila bibitaw dyan. Katapang syndrome.